Yung mga ka-Just Vlog ones natin. Red Horse at Pulutan. Puto. Puto! Paiba naman. Mhm. Puto. So tagay mga ka-Just Vlog ones natin. Tagay naman dyan. Tagay, tagay. Yan. Sound trip konti. Ayan. Monitor sa views natin. Ayan. Good morning mga ka-Just Vlog ones natin. Third day natin dito sa vacation natin. At ito na naman tayo dito sa northern part of Cebu province. Right mga kamags? Yes, mga kajes. Mga good morning dyan. Dito tayo sa Maravilla, Tabuelan. At dito tayo nakastay sa Hayahay Beach Resort. Sa amin lahat tong dagat na to. Sa- Kami lang Okay. gagawa talaga. sa ating Amin to lahat to, lahat. sa amin. Sa amin So lang. parang maganda ngayon mga ka-Just. Kasi walang tao. Walang Wala masyadong guest Walang kalaban. kasi weekdays ngayon. Kaya pag tuwing weekend daw dito, ang daming guest dito, ang daming mga visitors dito. So yung mga accommodation nila punong-puno. So mga ka-Just Vlog ones, I just wanna show you the view of this Maravilla Beach Resort. Ayan mga ka-Just, let's have a walk. Early morning ng Miyerkules dito sa Pinas. Ang linaw mga ka-Just Vlog ones. Kung ayaw mo ng crowd, ang ganda talaga. Yeah. Sa inyo lang tong dagat na to. Pero ngayong araw na to, sa amin lang to. Ni Kamags. Ayan mga ka-Just, yan po ang public beach. So pinagmay-ari ng barangay. Yan. Volleyball kayo dyan. Merong cottage. Yan po mga ka-Just Vlog ones. Ayan si Bantay. Bantay. So nice mga ka-Just Vlog ones. So they're very popular during the Kasadpan sunset. So sunset din here. So we cannot witness the sunset right now because we just have to leave afternoon. I'm going to check it out, heading to the next destination sa lugar nila Kamags. Yan mga ka-Just. The nice beach resort of Maravilla, Tabuelan. Ka-Just, hanap muna kami ng makain mga ka-Just. Yung masugba, maluto. Merong nag-ihaw daw dito eh. Bayad ka sa ihaw tapos bayad ka rin sa isda. Pero kung
masipag ka sa pagluto, pag-ihaw, pwede ikaw na lang ano, gagawa. Diba ka, Mags? Yes, Pero pag wala kang medyong gamit, wala kaming gamit. ayan. Oh no! Magpapaluto na lang tayo. Diba? Hmm. Sige, silakan. School na yung mga bata, mga ka-jazz. Ayan. Dito tayo nang bibili ng mainom natin. Ayan. Ha? Bili ka ng photo? Ayos. Nanay, sobra ba? Oh, sige. Bili lang ako ng photo, mga ka-jazz. Nagputo. Ayan ang photo. Photo maya daw. Sarap to, mga ka-jazz. Oh. Yan, nakakapalit sa business. Ang kanaka, kanay. A few moments later. Yung mga ka-jazz vlog ones natin. Red horse at pulutan. Oh no! Photo! Paiba naman. Mhm. So tagay mga ka-jazz vlog ones natin. Tagay naman dyan. Tagay. Ayan. Sound trip konti. Ayan. Monitor sa views natin. Ayan. Ayan mga ka-jazz, Marabilia Barangay Hall. Ayan. Oh no! May resorts, may baby dito. Ay. Sige. More yung yan duha kay at least kami ran duha way mga bata ba. Oh mga ka-jazz, may sunbar pala sila dito maliit oh. Ayan, kita nyo, sunbar. Wow! Nice ha? Basta makabalik ni diri sa kuan, basta makabalik ni Sugat. Kay karon wala man hapon. Yan mga ka-jazz vlog ones natin. Enjoy tayo. Oh no! Red Horse. It's more fun in the Philippines. Summer na summer kahit September. Always summer in the Philippines, mga ka-jazz vlog ones natin. Hindi tulad dyan na pa full season na. Dito kahit December, summer pa rin. Yan ang kagandahan dito sa Pinas, mga ka-jazz. Let's enjoy life lang ha. Balik to, kaluto kami. Work, save. No, work hard, save, and then enjoy life. Yan lang. Wala tayo chances na may multi-billionaire. Kung meron man, bakit hindi? Ha? Darating lang yan. Kung yayaman ka talaga. Yan mga ka-jazz vlog ones, less stress, looks younger, and more life to live. Cheers!
ko sorpresa sa inyo mga kadyas. I have surprise for you. I found something. There it is. Starfish mga kadyas. Yan. Starfish. Malit pa ako, takot na takot ako nito. Pero ngayon kakakagatin ko na lang ha. Ah. So ito yung nakuha natin dito kadyas. Wala iba tayong profit dito, ganito lang. The rest wala na kasi hunas ngayon mga kadyas low tide. Yeah. Si Starfish lang muna ngayon. Balik na natin siya, kawawa naman. Bye Starfish. Story natin dito sa Maravilla, Tabuelan, Cebu. Labas na tayo dito sa Hayahay Resort. So yan po for our third day of beach trip. So sundan nyo lang kung saan namin kami pupunta nito for our next destination. Saan lang kami. Okay, saan lang tayo, di ba mga kamags? Saan mabutan ng gabi, doon na kami matulog. Yeah, yeah. Hindi, doon kami matulog sa Certified sakyan. vacationista ko no. Oh. So yan mga Just Vlog Ones, heading out for our next destination. So we're heading out now mga Just Vlog Ones dito sa Hayahay Resort. Ito yung third day. Nay, salamat. Third day natin sa ating beach trip. Kasara niya ang kamags. So hindi natin medyo na-enjoy yung high tide, yung taob. Kasi kailangan na nating umalis para punta doon sa kanila kamags. So see you na lang next time kung anong ano natin magawa. Nag-enjoy ako dito mga kadyas. Gusto ko yung beach nila, maputi. Tapos ang kagandahan dito yung sunset na inabangan sana natin. Kaso kailangan na talaga natin umalis. So see ya. Have a good one.